What's up Tarlakeños? My name is Alvin Bautista of Exploring Tarlac. So for today's video guys, na-invite tayo dito sa Plantation Ville Resort here in Sitio Mainang, San Nicolas, Bamban, Tarlac. So yung pinaka-way niya guys, magmula dun sa MacArthur Highway, kung galing kayo ng Pampanga, lalagpasan nyo yung Bamban Bridge and then makikita yung itong kanto sa kaliwa. So pinaka-landmark niya guys, bago kayo makarating doon sa Petron Gasoline Station, may mga tricycle terminal doon. So pwede kayong magtanong. So yung pinakaharapan na kanto nun, ito yun yung papasukan natin guys, no? And then may signages naman sa dadaanan natin. Yun, kung galing naman kayo ng Tarlac City guys, along MacArthur Highway din naman yung pinakadaan niya. So makikita nyo sa bandang kanan yung pinakakanto. So pinaka-landmark guys, so lalagpasan nyo yung Petron Gasoline Station and then kakanan lang kayo. Yung Tarlakeños na magmula dun sa kanto, papasok tayo dito pa kanan kung galing kayo ng Tarlac City. Then galing naman kayo ng Pampanga, pagkalagpas din sa may Bamban Bridge is kakaliwa kayo. So yung pinaka landmark nya is may mga tricycle na terminal sa harapan ng kanto. First na palatandaan guys, no, liliko tayo dito pa kaliwa. And guys, sabi naman ng owner is may mga signages naman sa daan, so hindi tayo maliligaw. Ito na yung pangalawang liko natin, no, Tarlakeños. So kakanan tayo dito, diretso lang naman tayo. Time check 6:35 in the morning. So yun, may mga bikers na. Morning po. So ingat-ingat lang guys, no, kasi pasigzag yung daan dito, baka may makasalubong kayo mga sasakyan. Dito is bucket na siya, tapos pasigsag. So ingat-ingat lang Tarlakeños, no, baka may makasalubong kayo. So ito guys, no, itong unang signages na nakita natin sa Plantation. So yun, no, Plantation Ville Resort, Sitio Mainang, this way. Ito lang tayo. Morning po. Morning po. Morning. Pataas tayo na pataas, Tarlakeños, napakalamig na ng klima, sobra. So yun guys, no, may signages naman dito, Plantation Ville Resort.
So ito na, welcome Barangay San Nicolas, Sitio Mainang. So ito na yung pinakaunang arko yung nadaanan natin no, tayo. So ito yung pinaka-chapel nila. Malayo pa po yung Plantation Bill. Malapit na lang po. Thank you po. Mainang Resettlement Elementary School. So pagkatapos ng pababa guys no, makikita nyo itong isang signages dito, Plantation Bill Resort sa Mainang. Pwede po tayo napakaliwa. Yun, diretso lang. I think magmula dun sa arko nasa 1 to 3 minutes. Kung may sakyan kayo. Tricycle body number crash. What? Diretso po sir yung ano, Plantation Bill. Diretso lang po kayo doon sa pinakataas po first. Kanan, ay kaliwa. Opo. Okay, thank you. Guys, oh. Dito pa lang guys na makikita nyo yung view ng Nuclear City sa Cobia Bridge, and then alam ko is itong pinakailalim nito, ito yung pinaka-Goshen. So parang umikot lang tayo sa pinakataas. Yun, may isang signages doon, yun no, Plantation Bill Resort, Sitio Mainang, this way. Diretso lang. Yun na talaga nyo, sa malayo pa lang ako na tatanaw ko na yung Plantation Bill Resort. O, eto na tayo. Time check 6:45 in the morning. Medyo napaga tayo. Nag-open pala yung Plantation Bill is 7 AM in the morning. Yung Tarlac entrance no, nandito na tayo sa pinakaloob ng Plantation Bill Resort. So papakita ko sa inyo guys yung pinakaloob ng resort nila. So una ko papakita sa inyo itong ginagawa nilang bagong pool. Ito siya. So soon guys no, makakapag-swimming tayo dyan. Hopefully is makakabalik tayo dito sa Plantation Bill Resort. Then papasok na tayo sa pinakaloob. Ayan siya. So expect nyo is pagising nyo dito is napakalamig kasi daming mga halaman, and then nasa pinakataas na siya ng bundok. Yun na tayo lagay nyo sa ikot na nga tayo dito sa Plantation Bill Resort. Yun, papakita ko sa inyo yung mga bilas nila. Yun na tayo lagay nyo sa check natin yung pinaka pool area nila.
Yung no, Tarlaqueños, andito na nga ako sa pinaka pool area nila. Kung makikita nyo sa pinakalikod ko guys, no, napakalinis ng tubig, and then may basketball court sila dito. So yun guys, no, pwede kayo maglaro. So sa pinaka pool nila guys, no food allowed, and then bawal yung nakasapatos saka nakasandals, and then guys, no, bawal din na maglaro. So medyo baka madulas kayo, medyo delikado na guys siya. Napaka sarap maligo guys. Oh, yung pinakatubig napakalamig kasi napapalibutan siya ng halaman. So napaka-fresh guys. So kung nandito yung pinaka-araw, siguradong itong area na ito is hindi siya ganun kainit. Talaga nyo, ito yung isa sa pinaka-cottage ng Plantationville. So kung makikita nyo is naka-Indian seat ako. So parang Japanese style kung may dala kayong pagkain. So ilalapag nyo lang dito, and then eat and relax guys. So yun guys, no, mag-relax muna tayo dito, mag-chill and relax. Yung other Tarlaqueños, later ililibot ko kayo. Papakita ko sa inyo yung pinaka-function hall, and then yung pinaka-loob ng mga villas nila. So don't forget to follow their Facebook page sa Plantationville Resort here in Sitio Mayinang, San Nicolas, Bamban, Tarlac guys. Tara! Yung Tarlaqueños, i-check natin itong pinaka-functional nila. Sabi ni Ma'am Ses, yung nag-invite sa atin is pinaka-flight rate nila for malaking gatherings like reunion, debut, wedding. So 10k guys, maximum of 100 packs. So ito siya. Yan, napakalaki ng area guys. And then kung may small gathering lang naman kayo, so pwede siya 6.5 plus 1.5, kasama na yung isang cottage guys. And then free use of their swimming pool. And then pwede nyo na rin gawin yung ibang activities nila dito. Yun na Tarlaqueños, kung mapupunta kayo dito sa pinakalikod ng Plantationville Resort, so makikita nyo sa pinakalikod ko guys yung mga mini house. So iba-ibang kulay, napaka-colorful, napaka-cute tignan guys. Yun o, papakita ko sa inyo. Yun na Tarlaqueños, na try nating aakyat sa pinakataas ng mini house na to. So papasukan natin sa pinakaloob, yung pinakadaan nya. Tara! Yay! Tao po! And guys, daan-daan lang kasi pati itong nagdaan is napakaliit nya. Napaka-cute! Oh, medyo hindi ata pa siya. And then may switch dito. Nadidiliman kayo, pwede niyong buksan. So yun guys, yuko-yuko lang kasi talagang maliit lang siya. Yun. Yun na Tarlaqueños, kung mapapansin nyo sa pinakalikod ko, so meron din silang playground dito. Kung may mga kasama kayong mga bata guys, so pwede sila maglaro dito. And then yung plus yung pinaka-pool nila dun sa pinakalikod. So sigurado mag-enjoy mga kasama nyo mga chikiting or mga anak nyo guys. Kasama nyo na ang buong pamilya at barkada dito sa Plantationville guys. Yun na Tarlaqueños, bali papakita ko sa inyo yung garden area nila and then yung pinaka view deck. Tara! Alright.
Ito na guys yung pinaka garden area ng Plantationville. Yun, makikita nyo, napakaraming puno siya. May swing dito sa side, may mga upuan. So dito pwede kayong mag photoshoot or mag photo ops. Ayan yung pinaka view nila guys. So later guys, akit tayo dun sa pinaka view deck nila, dito sa pinakataas. Yun, napakaganda ng place. Yun nga Tarlaqueños, no, nandito na ako sa pinaka garden nila. So napakaganda ng view. Pwede kayong mag photoshoot dito guys. So sa mga gustong mag prenup, may rate din sila dito guys. So ilalagay ko dito kung magkano, and then sa pinaka description. Then later guys, akit tayo dun sa pinaka view deck nila. Papakita ko yung pinaka view sa pinakataas ng Plantationville Resort. And then guys, no, may mga mangustin, rambutan, lansones, and then mga buko. So pag season ng mga prutas nila guys, pwede kayong mag-request. So kayo yung kukuha ng mga prutas nila guys. Yun na Tarlaqueños, sa akit na tayo sa pinaka view deck. So papakita ko sa inyo kung ano yung pinaka view sa pinakataas ng view deck nila guys. So tara. Medyo daan-daan lang yung pag-akyat. Yun. Dito pa lang guys, no, makikita nyo na yung pinaka view. Yun siya. Makikita nyo din dito sa pinakataas yung Clark. Yun nga yung sasabi ko sa inyo kanina, yung New Sacobia Bridge. Yun. Nice. Napakaganda ng view guys. Yun no Tarlaqueños, nandito na ako sa pinakataas ng view deck ng Plantationville Resort. Kung makikita nyo dito guys, napaka-presko. And syempre nakaka-relax yung view. So guys, ito papakita ko sa inyo. Banda doon no Tarlaqueños, makikita nyo yung Clark City, Sacobia Bridge. And then makikita nyo yung Clark doon, banda. And then dito yung kadugtong ng daan papunta sa New Clark City guys. So yung pinakadaan, lulusot doon hanggang dito sa pinakailalim ng Plantationville. Diretso sa Capas Tarlac guys. Yun no Tarlaqueños, check natin yung pinaka prayer room ng Plantationville Resort. So bababa muna tayo sa pinakailalim. Tara! Yun nga sa pinaka view deck guys, no? Ito yung bahay sa pinakalikod. So ito yung bahay ng owner ng Plantationville guys. Ito malapit lang sa garden area nila. Makikita nyo yung pinaka prayer house guys. So dito may mga pine trees din kayo makikita guys. So napakalamig ng klima talaga. Tara, pasukin natin yung pinaka prayer room nila. Check it. Guys, kung gusto niyo magdasal o kayo hindi na pagdadasal guys, pasok lang kayo dito sa pinaka prayer room ng Plantationville. Yun no Tarlaqueños, sa isang part nila dito sa Plantationville Resort, sa may garden area nila. Makikita nyo itong gazebo dito. So pwede kayong mag-date ng girlfriend or asawa mo dito. Pwede mo siyang dalhin dito guys. So ito papakita ko sa inyo. Ayan siya. So kapag gabi guys, mas maganda yung ambience kasi may mga ilaw-ilaw sila dito guys. Yan, may parang mga kapis siya. And then napaka-presko. Yan siya. So pwede kayong umupo dito. Pwede ka na rin mag-propose kung may bala ka mag-propose guys.
Yun nga no, talaga niya sa bagit ko kanina sa inyo yung mga activities ng Plantation Bill Resort. So meron silang airsoft and then yung pinaka ATV. Pero sa ngayon guys no, binawal muna yung ATV nila kasi medyo medyo delikado yung daan dun sa may bukwan, so pwedeng mag-cause ng accident. So soon guys no, gumagawa sila ng ibang way para makababa sa pinakailalim, and then dun kayo pwedeng mag-ATV. Papakita ko sa inyo guys no, yung mga ATV nila. Ito sila. So yan. So ngayon guys no, tigil operation muna yung mga ATV nila. So soon guys no, matatry din natin yan na babalik din tayo dito. Yun no, tarlakay nyo sa bali, check na natin yung pinakabilan nila. So yung pinaka-kulay green na papasukan natin is 7.5 siya. Mag-check in kayo ng 3 PM. So mag-check out kayo ng 10 AM guys. 7.5, good for 10 person kasi may sarili na siyang balcony. So yung tatlong kulay or yung tatlong bila doon is yung kulay blue, pink at saka yellow is 4.5 lang siya guys kasi wala siyang sariling balcony. Tara guys, pasukin natin yung isang bila nila, itong 7.5 siya guys no, good for 10 person. Siya. So pwede kayong magpwesto sa pinakataas, may mga extra beds naman sila dito, and then sa pinakailalim pwede kayong ito nga, ilapag yung mga kama. May sarili na rin kayong rep siya, and then check natin sa pinakataas. Ayun siya guys. So yan tayo. Then check natin sa pinakalabas ng area ng bilan nila. Siya. Ito may mirror dito and then mga lagayan ng gamit. Then sa pinakalabas, yan siya. Sorry. So may lababo dito. Yan siya guys. So may dalawa silang shower room. So 1 and then 2. And then sa pinakarapat ng mga shower room is nandito yung comfort room. Ayan sila. So guys, yun sa pinakalikod ng bilan ng yun guys no, sa pinakalikod ng bilan nila makikita nyo napakaraming buko sa pinakalabas. So napaka-presko, hindi ganun kainit. Kahit nandyan yung araw, sigurado sobrang lamig ng klima. Check naman natin guys yung sa labas, yung pinaka-balcony nila. So yun, paglabas nyo, ito na siya, left side. Ito yung pinaka-balcony nila guys, sa kulay green. So worth 7,500. Check-in 3 PM and then check-out is 10 AM. Yun guys no, inimbitahan ko kayong pumunta dito sa Plantation Bill Resort. Napakaganda, napaka-chill and then relax lang. So yun nga, ang daming mga prutas, may mga lychee, rambutan, mangosteen. So season ngayon ng tamarin. Yun no, Tarlakeños, kung may mga kasama kayong mga bata, so pwede nyo gamitin tong pinaka UTV nila. 250 pesos for 30 minutes. So may minimum capacity na yung nila, pinaka UTV nila, Tarlakeños. So 40 kilos below siguro, or patatansya nyo naman guys no, bali battery overrated sila. Yan siya. So pwede lang siyang gamitin dito sa pinaka area ng Plantation Bill Resort. Try naman natin yung airsoft nila. So yung gamit nila is pistol. Tara. Right. Ready for action. So 150 pesos per mag, 6+1. So papakita ko muna yung target natin. So ito yung magiging target natin no.
So meron din mga dito. Yan siya. Yun Tarlakeños, kung naiinip kayo after nyong mag-swimming and then mag-relax sa mga area nila. So pwede rin kayo dito sa isang activity nila, itong ang airsoft. Tara, try natin. Yun Tarlakeños, itatry na natin itong airsoft nila. So gamit nila is pistol, 150 pesos per mag. So yung pinaka mag nila is meron silang 24 bullets. So may promo din naman sila. Naka-anim kayo ng mag. So +1 sila guys. And then palala lang kung try nyo itong activity nila airsoft. So dito lang kayo sa shooting area. Bawal kayong lumapit kasi medyo delikado nga guys. So may safety glass naman silang gamit. Ito siya. So kailangan nyo magsuot nito guys. Baka naman yung bala bumalik sa inyo. Tara guys, papakita ko sa inyo kung paano bumarel. G. So yun guys, pag pumunta kayo dito sa Plantation Bill Resort, nire-recommend kong itry nyo itong activity nila, itong airsoft. So nakakatanggal siya ng stress. And then yun nga, nakaka-enjoy. Yun Tarlakeños, so kakatapos ko lang mag-shooting. So papakita ko sa inyo yung mga tinamaan ko. Tara. Yun. Ito siya. So medyo, ito. Naka-bullseye tayo ng konti. Hindi lang siya pinakagitna pero natama natin. So dito sa pinakataas, nga sa pinakailalim. So, guys, pwede rin to. Then dito sa kabila. Yun, pwede pala to. So hindi ko siya na-try, no? Sa kabilang side ako bumaril guys. Yun Tarlakeños, nakaka-enjoy itong activity nila. So sana soon is try din natin yung ATV nila pag nag-ooperate na. Yun Tarlakeños, hanggang dito na lang. So nailibot na natin yung buong resort ng Plantation Bill. Yun guys, iniimbitahan ko kayong pumunta dito sa Plantation Bill Resort, dito sa Sitio Mainang, San Nicolas, Bamban, Tarlac. Napakaganda guys, so napaka-relaxing ng pinakalugar nila. Yun nga, ang ganda ng view dito sa may view deck. And then may mga activities sila. Sigurado may enjoy nyo guys. And then may function hall. And then pwede kayo mag-overnight stay dito. And then may sarili na rin naman silang cottage. Yun guys, hanggang dito na lang. So babalik na lang tayo dito sa Plantation Bill Resort. So para makapag-overnight and then matry yung ATV nila sana soon. Yun nga, makapag-operate na lang sila ulit. And then babalikan natin yung bagong pool nila na pinapagawa. Yun guys, maraming salamat sa suporta nyo sa Exploring Tarlac. So don't forget to subscribe, like, comment, and share this video kung nagustuhan nyo guys. So comment lang kayo sa description, and then ilalagay ko yung mga prices and rate nila dito sa Plantation Bill Resort. Yun Tarlakeños, huwag nyo rin kalimutang i-follow yung Facebook page ng Plantation Bill. So ilalagay ko dito. And then yung pinaka-contact number kung gusto nyo magpabook, mag-overnight stay kayo dito sa pinaka-resort nila guys. And then guys, supportahin nyo na rin yung Instagram account natin, TikTok account, and ito nga yung pinaka-YouTube channel natin. Thank you and God bless.